akasya o kalabasa ni Consolacion B. Conde. Hindi maikakaila na kung malaki ang puhunan ay maaaring tumubo rin iyon ng malaki kaysa maliit ang naturan. Gayun din ang paghahanda at pagpupunyagi ng taong pinamumuhunan ng buo-buong taong pag-aaral at pagpapakasakit Karaniwan ng sumay mataas na pinag-aralan ay maamo ang kapalaran. At ito'y matutulad din sa paghahalaman. Pasokan na naman, nagbukas na ang mga pamantasan at matataas na paaralan sa Maynila. Samantala, sa nayon ng kamias, hindi kalayuan sa lungsod, maagang nagbangon ng umagang iyon si Aling Irene at inihanda kapag karaka ang mga pangangailangan ng kabutong anak na si Iloy. Si Mang Simon naman ay hindi muna nagtungo sa linang upang samahan sa pagluwas ang anak na pag-aaralin sa Maynila. Awa naman ng Diyos ay maluwalhating nakarating sa lungsod ang mag-ama. Isang balitang paaralang sarili ang kanilang tinungo agad tinatnan nila ang tagatala na abalang-abala sa pagtanggap ng di kakaunting mga batang nagsisipagpresinta. Nagpalingalinga si Mang Simon. Nang makita ang babala na kasabit sa may pintuan ng tanggapan ng punong guro, ay kinawit sa bisig si Iloy. Halika at maikipag-usap muna ako sa punong guro. Magandang umaga po sa kanila. Panabay na bating galang na magama. Magandang umaga po naman tugon ng punong guro na agad ng mga nagtindig sa pagkakaupo at nag-alok ng upuan. Ano po may paglilingkod ko sa kanila? Ibig ko po sanang ipasok ang aking anak dito sa inyong paaralan. Ah, opo, sa ano po namang baitang? Usisa ng punong guro. Katatapos papula mang lamang niya ng elementarya sa aming nayon noong nakaraang Marso. Maliwanag ni Mang Simon. Kung gayon po sa unang taon ng high school. Ano po? Ngunit ibig ko po sanang malaman kung maaaring ang kunin na lamang niya ay isang maikli-ikling kurso ukol sa isang tanging karunungan upang sa'yo makatapos agad. Maaari po ba? Aba, opo. Maagap na tugon ng punong guro. Maaaring ang lalong pinaka pinakamaikling kurso ang kaniyang kunin. Iyan ay batay sa kung ano ang gusto ninyong kalabasan niya. Kung ang nais ninyo ay makapagpatubo ng isang mayabong na punong akasya, gugugol kayo ng puo-puong taon. Subalit, ang kakailanganin ninyo ay ilang buwan lamang upang makapaghalaman kayo ng isang kalabasa. Dili, di natubigan si Mang Simon sa huling pangungusap ng punong guro. Ganyan din si Iloy. Pagkuwan ay nagbulungan ang mag-ama. At umuwi ng nag-iisa si Mang Simon. Habang naglalakbay patungo na lawigan, ay tatambis-tambis sa sarili. Ah, mabuti na nga ang kunin niyang buo ang kurso sa high school at saka na siya Marera. Higit na magiging mayabong ang kanyang kinabukasan.